Hello brother, usapang Toyota Electrical na naman. Ang topic natin ngayon ay engine coolant temperature sensor. Marami ang DTC nito pagka nagkaroon ng problema. Isa na dyan ang P0115, P0117, P0118. Pero sa vlog na ito, pag-uusapan natin ang P0118, engine coolant temperature sensor circuit high. Maraming possible na dahilan nito like ECT sensor itself, wiring, ECM. So, bago tayo magpalit ng ECT sensor or mag-repair ng wire or magpalit ng ECM, or check natin kung ano talaga ang sira doon at ano lang yung dapat nating papalitan. Okay, let's start. Kung may code kayo na P0118, engine coolant temperature circuit high, isa lang ang dahilan nito. Open circuit, pwede sa sensor, pwede sa wirings, or sa ECM. Check natin ang wirings at ECU kung buo ba at kung walang problema. So, condition, dapat ang battery natin at least 12 volts, naka-engine off, pero naka-ignition on. Unplug natin yung connector ng sensor, ETC sensor. Tapos, natin yung voltmeter natin sa 12 volts or 20 volts range. Connect natin yung voltmeter natin, test lead sa dalawang wire. Kahit saan dyan, pwedeng magkabaliktad. Yung pula sa itim. Set na dapat ang reading natin dyan ay 4.5 or 5 volts ang reading ng voltmeter. If merong 5 volts reading sa dalawang wire, ibig sabihin yan, okay at walang problema ang wiring. From the sensor connector hanggang dun sa may ECM. So, walang problema dun. 100% ECT sensor yan. For more information or question, PM lang kayo sa akin or mag-comment kayo sa baba para magawan ko ng video yung mga tanong nyo. Maraming salamat po, hanggang sa muli.